Ano, sabi mo yung Jesus name pag tinatapon yan. Yan. Marami yan. Marami na, matagal na siya dinadasal. Kailangan mawala yung lahat ng digay niya, mawala lahat, lumabas yung malagkit. Ano lumalabas sa katawan mo? Malagkit, mainit? Malagkit po. Malagkit. Sige, malapit na maubos yan. Ibaba mo na ibaba. Paspasan mo na paspasan. Yan. Sabitin si Kristo. Sabitin. Lahat. Ipagpatuloy ng ipagpatuloy. Tumawag kay Papa Jesus. Huwag mo wala ng pag-asa. Sambitin na sambitin. Sige. Ipagpatuloy na ipagpatuloy. Malalaglag yung tao. Sige. Tawag na tawag kay Kristo. Sige, ipagpatuloy na ipagpatuloy. Nalaban mo. Sabay. Sige. Lumalabas lahat ng sakit mo. Sambitin si Kristo. Huwag kang ito katatawag kay Papa Jesus. Yan. Sabi mo in Jesus' name. Paspas ng paspas. Malapit na tayo matatapos na. Kunti na lang. Laglag na laglag. Okay? Sige, ang nasikmura. Isang baba lang. Hanggang tuhod. Tapon. Sige. 3 minutes pa. Sige. Lahat. Huwag mong ibuka yung mata mo. Hanggang mabumaba lahat ng sakit. Sige. 3 minuto. Paspasan ng paspas. Sambitin si Papa Jesus. Sambitin mo. Yan. Ayaw mo sambitin mo. Sambitin mo. Pumapas yung kuryente. Pipa. Kunti na lang. Yan, kunti na lang. Sige. Wala na sakit, no? Wala na. Sumandal ka. Huwag kang bubuka ng mata. Sandal. Wala na. Pusang uminto. Ibuka yung mata. Wala sa mong pistawin ng ano mo. Tayo ng mano-mano tanggal. Hindi niya tinatanggal. Kaya pala ko. Hindi niya kakalasin. Anong paramdam mo? Wag kang mabigat. Sige. Kaya ka man ng konti. Konti lang. Buksan natin lahat ng hangin. Pakatagal mo na ito. Nakaps na tatay. Kaya mo lang konti. Kaya mo lang konti, ha? Una, susuka ka, ilabas mo. Pag hindi, umupo ka na ron. Harap ka rito. Diretso lang. Straight body. Ano ba nangyayari sa'yo? Pala hindi pala kita natanong. Ano bang nangyayari sa tatay mo? Ano nangyayari sa'yo? Yung nararamdaman mo sakit, hindi nga pala kita tinanong kanina, diniretso nga pala kita agad. Ano pa nararamdaman mo sakit? Kaya ka nang paggamot sa mga ibang albularyo? At saka ano? Nawawala ka sa saliri mo. Huwag mo nang isipin yung nawawala. Isipin mo yung asawa mo. Baka
Yun ang una mo dapat makita. Kilala. O, parang ano, bakal. Pak, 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 pak. Sino mo? Inga. Relax lang. Magkakasama yan, Sali? Hindi naman po, iba-iba sila. Oo, pero magkakasama sila. Makakain mo na ako. Makatagal yan. Wow. Dito na ako. Pagsikain na kayo. Silayas na muna kayo dyan. Kain mo na ba siya? Ha? Oo. Lalabas na naman pala kayo eh. Pagsikain mo na kayo pagbalik ko. Huwag niyo dadami ang pagkain, ha? Yung may laman lang. Magkikain na kayo. Magkakasama pala kayong lahat. Ilan kayo? Siyam. Yeah. Kain mo na kayo. Huwag niyo dadami ang pagkain, ha? Ano oras na ba? May kain ng 14 po. Ha? 1:15. Bumalik kayo ng 2. Oo. Kumain pa na kayo lahat. Siyam pala kayo, isang grupo kayo eh. Maubusan ako ng power. Bali po ito dalawang anak ko kasi. Sige. Sige, bali na isang grupo kayo eh. Kain mo na sila. Kaya hindi ko pinasama dito ako sila lang kasi nga, dami nila eh. Kaya na kayo sila. Bigyan mo na lang si Sally. Hoy, dito ko Ay, ako. si Lisa. Painit mo yung sa tatay mo sa ulo, ha? Pamasahe. Paala ka na magbigay kung Jollibee bibigay mo. Oh, yun, ha? Para medyo kalat-kalat yung ugat, inayos ko na. Yan. Pa-relax. Lisa! Sa ulo lang ito, ha? At saka, tunol niya. Sa mga dito, likuran. Hanggang dito lang, ha? Ulo, batok, saka dito lang. Sa likuran ng dibdib, ha? Yan lang. Kailangan ma-relax ito. Hinga. Release. Sige pa. Sige pa. Hindi na lang. Hinga pa. Tayo. Kamay tindahan ko, dito po naman. Taga saan kayo? Paco, Maynila. Pak dito. Sandal konti. Op, tama na. Hinga. Agad. Inhale. Isa pa. Kunti pa. Hinga. Opo. Ano pakiramdam? Gumana yung pakiramdam mo? Salamat kay Kristo. Doon, pila ka doon. Ha? Hindi, teka lang. Dadaspasan ka pa. Pangalan. Felix po. Letter name. Dilim po. Apelido. Magkatayo. Yan. Itong tubig mo, 1 month pang visa, ha? Inumin lang inumin kahit saan ka pumunta, ha? Tapos doon, pwede ka mamaya. Kaya na bahala magbigay sa kanya. Basta't bukal sa puso. One month yan.